What's up guys? Bale maulan ngayong hapon. Kakatawag ko lang sa Skyway. Bale available naman daw yung installation ng RFID since kahapon nakakuha na ako ng yung ORCR ng motor ko. So legit na talaga na pwede akong kumuha ng RFID. Natulog lang ako maghapon today. Wala yung work inabot na ako ng alas 6 ng umaga last Thursday. Bawi muna. Yung lakad natin papuntang Magallanes, dito lang naman sa kanto. Lapit lang. Wag lang umulan. Traffic mo sa kapit pa EDSA. Wag lang uulan. Umaamba. Yun lang. Ambon. Oops. Saan kaya dito? RFID. Tanong na lang ako. RFID, umambon pa. Kainis. Hindi na ako nagpapa-car wash eh. Siguro dito lang yun. Tanong na lang ako. Boss, papalagay po sana ako RFID. Yan po sir, malit ang bahay-bahay na yung puti. Yung puti, dito? Yung talisay. Okay, sige. Okay. Okay, sige po. Thank you. Dalawang silang dyan ay napiling parada. Okay. Sige po. Salamat. The RFID. Sorry. Ayan tayo. RFID. So dito pala yun. Abot pa ako. Abot pa si ako. Nabasa na ang aking motor. Uy, mas madali siyang i-neutral lang. Nakastop Sana RFID. Sa Skyway RFID po. Sasabihin ka pa. Moto copy daw. Ay, malasan, sira daw yung photocopy nila. Mukhang lalayo pa ako para lang magpo-photo.
na. Card na lang daw. Mahigpit na rin po ba sa sa ibang motor? Yung katulad po ng Dominar? Okay. Pero kanina, may nag-apply ko sa isang station namin. Oo. 400 sir. 400cc na yung ORCR nila. Sa CR niya. Ah. Nakita sa piston space Oo. niya. Legit naman. Pasado Kasi na. yung dating mga nag-apply na Dominar, Oo. 373 yung Oo, piston. 373 nga. Pati yung mga bagong ninja na labas Oo, sir. 390. 399. Oo, 399. Pero yung Duke na 390. Oo, pasado kasi 400 yun. Kaya nagtataka sila bakit daw yung 390 ginabitan. Oo, yun na nga. Yung nga sir, nagbe-base kami sa Sa ORCR talaga. Sa piston po. Okay. So legit talaga yun, ORCR dapat. Yung nga sir, original yung nangarap namin. Po, loadan ko na lang. Sige. 500 yung initial. Balik na sir pagka nakaload para ma-check natin. Okay, sige. Thank you. Yun pa rin. 400cc na rin pala si Dominar. Ewan ko lang kung ano ko pag-usapan nila at Magre-reklamo dyan yung mga naka 373 na Kasi bakit yung sa kanila hindi pinalitan. Sakit sa ulo ng LTO tsaka Kawasaki. Sige po, paloadan ko po muna. Ayun, pwede na pala yung Dominar. Tsaka yung Ninja hindi pa rin daw. 399 pa rin daw kasi si Ninja. Pero kanina daw, kaninang umaga may nagpa-load daw sa kabilang station. 373 dati yung Dominar, ngayon daw ayos na ayos na, so nice, pwede na rin Dominar, kaso tingin ko problema sila dyan. Reload muna ako. Go. Ayun. 1,010 may 10 pesos. 10 pesos additional. Dito tayo sa may discount kasi pag weekend dito may discount ng 2 pesos, 3 pesos ata. So nakapag 500 na ako. Fuel 7 wala 7, tapos ilang liters plus per liter na is 56 162. All cost 500, so 8.31. Yan ang fuel ETT. 8 liters lang per day. Ano yun? Yung baba 17.2 tsaka 8.83. Masyadong mababa. Compared that to my Sumer 30, average siya ng 30. Pabalik sa Shell Magallanes, since pwede palang umikot sa Magallanes. Nasira kasi itong camera mount ko Finish. Balik ulit tayo. So ayun, nakabitan na siya ng RFID. Medyo mahigpit sila doon kasi tinatanong agad kung Dominar or Ninja 400 yung yung motor. Medyo ayun. Since hindi masyado kilala yung brand nito. Tinignan na lang din ni Kuya yung ORCR agad. Ayos naman. No issues. Oh shit, pag-uulan. Tayo sa select ulit. Ayun. Yun pala yung balita doon. So yung Dominar pwede na pala. Kung yung ORCR nga is 400. Ang problema, paano yung iba na nakabili na? I doubt na papayag sila na bakit yung ibang Dominar pwede, yung sa amin hindi. Kahit ganun. So ayun, load na lang ako kung anong mangyayari.
kung anong gagawin ng LTO or Kawasaki. Hanap tayong parking lot. Wala akong parking. Anong parking lot? Ayun, sarado na sila. 6 o'clock lang talaga. Okay. Sige. Okay. Yeah. Bigat. Struggle is real. Wait lang kuya, mabigat to. Ay, tik. Ayaw tayo. Wait lang kuya, baba na lang ako ha, mabigat eh. Yeah. Oops. Mabigat. Malaki kasi. Oo. Sige. Talagang mabigat. Mabigat talaga. Oops. Mabigat. Okay na po ba dito? Okay. Oops. Talaga ho. Pinakita tayo Yeah. Ayan, okay na po ba yan? Ayan po yung motor. Okay na po. Okay na. Ang bigat. Salamat kuya. Kailangan ko. I guess kailangan ko mag-gym. Ibibilin lang ako dito sa Select kuya. Sige. Thank you. Lumabas ang aking abs dun eh. Bad trip. Ang bigat niya. Tapos ang dulas ba nung sahig. Buti na lang hindi ko natutumba. Good thing na lang. Sige, bilhin lang akong gongcha. Bye. Bye.